Mahigit 1,000 Pangasinense lumabag kaugnay sa utos ng Safer Cities. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Umabot sa 1,483 na individual ang nahuli ng kapulisan sa Pangasinan dahil sa paglabag sa ipinatutupad na Safer Cities Initiative ng DILG. Ayon sa datos, hanggang nitong 16 ng Abril, pinakamarami umanong lumabag sa curfew ng mga minor de edad na may kabuang 714 na kaso mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw. Sumunod naman ang pag-inom ng alak sa mga pampublikong lugar na umabot sa 688 na violators. Samantala, 81 naman ang nahuli dahil sa paglalakad sa labas ng wala umanong suot na pang-itaas. Sa isang panayam kay Police Captain Eileen Catugas, tagapagsalita ng Pangasinan Police Provincial Office, binigyan lamang ng babala mga nahuli dahil karamihan ay first-time offenders. Samantala, inihayag naman ni Police Colonel Arbel Merculio na malaking tulong ang mga barangay force multiplier sa pagbabantay at pagpapanatili ng kaayusan sa komunidad. Panawagan ng pulisya sa publiko na makipagtulungan at sumunod sa mga lituntunin upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News! IFM News! IFM News!